Formal nang sinumula ng taunang military exercise sa pagitan ng United States Army Pacific at Philippine Army. Ang 20 araw ng military exercise sa binansagang Salaknib ay ginanap sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija. Ang salitang Salaknib na ibig sabihin ay panangga sa Tagalog ay layuning pagandahin at palawigin ang kahandaan sa depensa ng persang Pilipino at Amerikano sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng kanilang mga pinagsamang pamamaraan. Ayon kay US Army Pacific Deputy Chief Major General Matthew McFarlane, na nagsilbing panauhing pandangan sa opening ceremony ng Salaknib noong 5 ng Marso, ang Salaknib ang nagpapakita ng matagal na pagiging magkatuwang ng Philippine Army at US Army Pacific. Ngayong taong 2022 nakatutok ang Salaknib sa pagpapaunlad ng kakayahan ng 1st Brigade Combat Team, ang pangunahing rapid deployment unit ng Philippine Army. Iba't ibang unit sa parehong pwersa ang magkasamang sasabak sa training exercise na ito. Kabilang dito mga infantry units, engineering, artillery armor at special forces. Kasama rin dito ang iba't ibang community outreach events. Ang Salaknib ay nagpapakita rin daw ng pagpapahalaga ng bansang Amerika na gampanan ng kanilang mga alliance obligations para sa bukas at malayang Indo-Pacific region. Pinasalamatan naman ni Philippine Army Chief Lieutenant General Romeo Bronner Jr. ang mga nagplano at naniguro na hindi magkakaaberyang Salaknib exercise sa kabila ng pandemya. Ayon kay Bronner, ang mga combined training exercises sa pagitan ng mga Pilipino at Amerika ay magbibigay ng mas epektibong kapasidad sa pakikitungo sa napakabilis na pagpapalit-palit ng sitwasyon sa seguridad ng Indo-Pacific region. Kasama si Felix Barrios, JN De Jesus, CLTV News.